So yun, what's up mga idol, no? So, nandito na si Ride Trip Motovlog. So, today ngayon guys, dito tayo sa palabas ng tips, no? Sama natin si Commander. So, today guys, may kukunin tayo sa post office, no? Nalaglag. Yung kukunin natin yung AdSense natin, no? Sa YouTube. So, sabay na rin natin yung magpapamigay ng gloves hawak ni Commander, no? Yan. So, kasama ko siya ngayon. Nag-vlog na ako noon guys, nung pumunta kami ng Urdaneta. Bali, 3 yan, kaso hindi ko na-record yung yung nabigyan ko. hindi ko na-record. So, ulitin lang namin ngayon. Kasi pupunta naman kami sa post office para kunin yung AdSense, no? AdSense ko sa YouTube. So tara guys, samahan nyo kami. So ito na nga, no? Gahanap na tayo na mabibigyan ng gloves. Hindi ko na sila kakausapin. Iaabot na lang ni Commander yung gloves kasi may trabaho pa ako, no? Kaya ako nakalabas kasi 11 pa lang nagpaalam kami. Ay nagpaalam ako kasi baka maabutan kami ng lunch sa post office, no? Kaya inagahan na lang namin ang pagpunta. Yung una ko kasing binigyan sa Urdaneta guys, hindi ko na video eh. Naka voice record lang. Hindi ko napindot yung sa camera ko. Ito guys, bigyan natin to. Easy man. Bigyan mo yun ah. Binibilitan niya. Binibilitan niya. Maya pag okay guys, no? So namalasada tayo sa pamigay, no? Kasi hindi ko na naman na-record yung rider na si Easyman, no? Yung binigyan namin ng gloves kasi na full memory full naman. Hindi ko siya na-record, mga 4 minutes lang ata yung na-record ko. Kinek ko mga 4 minutes lang yung na-record dito sa memory card eh, bago na full memory. Dami ko pang sinasabi, no? Di pala ako nagre-record sa camera. Shoutout sa mga basher ko dyan, no? Di ko naman kayo kayat na manood sa akin, no? Vlog daw ako ng vlog, wala naman daw kwenta. Pakialam nyo ba? So yung guys, no, dito na tayo sa bayan ng Salik, no? Dito sa bayan namin, no? So punta na lang tayo sa post office sa baba ng gym para kunin natin yung AdSense natin, no? Baka sabihin nyo guys, sponsor tong binibigay kong laptop. Hindi po to sponsor, no?
Ayan, nandun kami. Ayan, Bursali. So yun guys, tignan lang natin dito. Dito yung ano. Sa Pusokit. Dito lang tayo mag-park mga idol. A few moments later. So yun guys, nakuha na natin yung AdSense. Kaya AdSense. So yun guys, na nakuha na natin yung AdSense. Baka isipin nyo, sasahod na ako sa YouTube, no? Hindi pa po. Wala pa akong sahod sa YouTube. Hindi ko pa siya makukuha. So bibili muna kami ng ulam, no? A few moments later. So yung guys, no, pauwi na kami. So nanginayang ako sa dalawang nabigyan ko, no, hindi ko na-record. Pero okay lang naman. Kasi masaya ako kasi dumating na yung AdSense ko. AdSense sa YouTube. Sana tong last na pagbibigyan natin, sana ma-record. Para naman baka sabihin nyo gawa-gawa ko lang, no? Kita nyo na naman yung picture dyan nasa screen, tatlo yan guys, tatlo. Pinost ko pa sa page. Kung nakita nyo sa page ko, pinost ko pa doon. Sana naka-record sana tong dito sa camera ko, no? Kung i-edit ko to, marami pang mababawas dito, eh. Marami pang matatanggal. Baka tignan natin kung aabot to ng 10 minutes, di ba? Baka short vlog lang to siguro, kasi hindi naman na-record yung iba, yung dalawang pinagbigyan ko. First time na nga lang mamigay ng kung ano-ano ng vlog. Hindi pa ako pinagbigyan ng camera, hindi pa nakisama na. Sayang. Ayun guys, sana hindi umulan, no, kasi ayun, no, masyado madilim na. Ganda, oh, bata, oh. Traffic lang talaga dito sa Carmen. Ha? Pag nagka-baby daw din daw kami, mga idol, bilihan din daw namin siya ng ganun. Kung ano daw yung hilig ng tata, yun din daw yung hilig ng bata. Ganun ba yun? Comment down below nga mga idol. Ha? Yun din yung hilig niya. Wag lang daw maging checkboy mga idol. Sana guys, may madaanan na tayo para bilisan na natin kasi umaambon na.
bata. Wala pa tayo nakikitang delivery rider. Umuulan na guys, dito ko natatapusin yung vlog. Baka gamitin ko na lang yung naiwan na isang vlog. Kasi wala rin akong vlog. Pero pasensya na guys, hindi ko nakuha na ng video yung iba na nabigyan ko. Pero okay lang naman kasi nakuha natin yung AdSense pin ko. So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog. Nandiyan na